Oy, mag-subscribe kayo kay Jesus. What's up? Welcome back to my YouTube channel. Unboxing speedometer cable. Nabili ko siya ng 180 pesos sa Shopee. Hindi na ako pumuntang Yamaha. So nag-order na lang ako sa online. Pag binuksan nyo guys, tapos nagpi-blink, yun ang sira ng cable ng speedometer. So kapag ka-instart mo na siya, tulad nito, yan, ano siya, nag-steady lang siya, check engine. So bali, putol talaga yung cable natin. So, check na natin. Yan. Bali, ikutin nyo lang muna. Tapos, sa atake na lang. Gumamit kayo ng 14. Iikutin nyo. So, ikutin na natin. Yan. Ganyan lang siya. So, madali lang siya guys. So, kapag lumawag na siya, kamay na. Yan. Diyan natin makikita kung putol yung cable niya. Yan. Hilain natin yung itim na yan. Kung putol ba siya. Ito na guys. Hilahin ko na siya. Yan. So, diba? Putol na siya. Dahil kaka-atras yan ng motor eh. Kaya napuputol siya. Sa mga may motor dyan, huwag na huwag nyo i-atras ng malayo. Dahil ganito yung mangyayari sa inyo. So babaklasin na natin tong cover. Yan. Babaklasin natin yan pati to. Para makabit na natin yung bago nating cable. Para sa odometer. So ito na yung itsura niya. Ito yung lumang cable niya. So papalitan natin yan. Ito, yan. Papuntang taas yan. Papunta sa may odometer. Yan. Sundan nyo lang ito guys.
hanggang dun sa odometer. Yan o. Iikutin nyo lang din yan para mabaklas. Babaklasin ko na yung lumang cable. So ito guys yung itsura niya pagtanggal ko. So papalitan ko na siya ng bago. Na yan, sinukat ko siya eh. So ito guys, ikutin nyo lang to. Papasok nyo lang to dito sa butas na to, sa butas ng odometer. Yan. So ganyan yung itsura niya guys. Ikutin nyo lang ng ikutin hanggang sumagad. Tapos check na lang natin. So okay na siya guys. Nakabit ko na siya. Babalik ko na ulit yung cover niya. So pasok na natin siya. Yan, ikutin nyo lang ulit ng 14 para umigpit. So yan, okay na guys. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you.